Dalawang batay sa alpukan ng tricycle at truck sa Santo Tomas, Batangas. Sa Oriental Mindoro naman, tukoy na ang isa pang suspect sa pagpatay sa isang radio broadcaster sa Calapan. Darito ang unang balita. Sinampahan ng reklamong kriminal ang ikalawang suspect sa pagpatay sa radio broadcaster na si Crescenciano Aldovino Bundokin. Ayon yan kay Mimaropa Regional Director Police Brigadier General Joel Doria. Ang suspect na itinuturong bumaril kay Bundokin ay hindi muna pinangalanan habang patuloy na tinutugis ng mga polis. Ang unang suspect naman na si Narciso Ignacio Guntan, namatay matapos magtamo ng pinsala sa ulo nang habulin ng anak ng biktima at maaksidente sa kalsada. Madaling araw ng May 31 ang pagbabarilin si Bundokin sa tapat ng kanyang tindahan sa Barangay Santa Isabel, Calapan, Oriental, Mindoro. Patay ang isang lalaki matapos bumangga ang minamanehong tricycle sa isang truck sa Santo Tomas, Batangas. Sa lakas ng pagkakabangga, humiwalay ang sidecar nito at nasunog. Ayon sa pulisya, papunta sana ang biktimang si Arlando Zaraga sa Tanawan City para magdala ng mga panindang ubihalaya sa palengke nang maganap ang aksidente. Nang paparating po sila sa lugar ng pinangyarihan, allegedly ma'am, yung tricycle, nag-sorbalin niya nang kaya po sila nagka- head-on collision. Namatay rin ang isa pang sakay ng tricycle na si Susan Latam. Sugatan naman ang dalawa pang pasahero. Magsasampa ng kaso ang mga biktima laban sa truck driver. Ang pasya po ng kamag-anak po ng mga namatayan ay magkakaso po sila doon sa driver. Ang isasampo po natin kaso dyan ay reckless imprudence resulting in multiple homicide and physical injury and damage to property. Sinisikap ng GMA Regional TV Balitang Southern Tagalog na kunin ang panig ng driver ng truck. Sa Kiangan, Ifugao, pansamantalang isinara ang National Road dahil sa mga putik at bato na humambalang dulot ng pag-uulan. Inabisuhan na ang mga motorista na gumamit ng alternatibong ruta habang isinasagawa ang clearing operation. Nagka-landslide naman sa Nabasaklan, kaya pansamantalang naantala ang biyahe ng mga turistang papunta sa Boracay. Inabot ng halos 5 oras ang clearing operation na isinagawa ng Department of Public Works and Highways. Ito ang unang balita. Darlene Kai para sa GMA Integrated News. Kapuso, mauna ka sa mga balita. Panoorin ang unang balita sa Unang Hirit at iba pang award-winning newscast sa youtube.com/GMA News. I-click lang ang subscribe button. Sa mga kapuso naman abroad, maaari kaming masubaybayan sa GMA Pinoy TV at www.gmanews.tv.